Kamusta? Sa video na ito ituturo ko kung paano ma-check at disconnect ang mga connected sa iyong PLDT Home Prepaid Wi-Fi. Kung bago ka pa lang sa akin channel, pakihit ang subscribe. Mag-log on sa PLDT Home Wi-Fi Settings.net. Mag-log in sa Setup Wizard gamit ang iyong password. Kung hindi ka pa naka-register sa Setup Wizard, mapupunta ka sa page na pwedeng mag-register. Sa dashboard makikita sa bandang kanan ng Home Network, etapang Connected Devices. Dito mo makikita ang mga device na connected sa iyong Wi-Fi. Sa bandang kaliwa, etapang All Connected Devices. Makikita mo dito ang mga connected na devices at ang option kung alin ang gustong mong i-block. I-tap mo lang ang block button ng device ng gusto mong i-block at magbibigay ito ng message kung successful ang pag-block. Pwede mo rin i-unblock ang mga naka-block kapag tinap mo ang unblock. Congratulations, nagawa mo ng maayos ang steps. Maaari ka nang mag-browse sa internet nang hindi nag-aalala. Kung nagustuhan mo ang video na ito, pakihit ang like at subscribe para maka-receive ka ng update sa mga susunod ko pang videos.